kitchen friends! Welcome to Jules Flavor Bliss! Hi there! After ng mga celebrations, kadalasan marami tayong mga leftovers, no? Katulad nito, tirang inihaw na manok nung Christmas. And right now, parang today is December 27, so 2 days nang nakakaraan, wala na rin pumapansin sa kanya. So, gagawin natin ito ng paraan para may pumansin. But this time, ang gagawin natin is kids-friendly, which is hindi siya maanghang at hindi siya masyadong maasim. At gagawa tayo ng maraming may favorite dito sisig. This time, itong chicken sisig ang gagawin natin and kids-friendly. So, come on, simulan na natin. So, ito, we'll try to debone. Kunin natin lahat ng mga karne-karne niya. Ganyan. Hanggang sa maubos na natin lahat ang kanyang laman. Okay. So, diba, ang original sisig is mostly mukha ng baboy. So, this time, ang ating inihaw na chicken naman ang ating gagawing sisig. Ito na ang ating chicken na nakat natin into small portions. Yan. Hindi siya totally chopped, but medyo maliliit talaga ang hiwa niya. Ang access ng calamansi dito, so I'll be using lemon. I-juice lang natin. Okay. Sliced onion, at least medium size. 3 segments ng garlic mince. We have here pepper. Actually, this is bell pepper para hindi siya maanghang. We also have here at least 2 tablespoons of butter, 1 tablespoon of soy sauce, half to 1 teaspoon salt, a dash of pepper mamaya. Last but not least, yung ating chicken liver with a medium heat. Ilagay natin ang ating butter. And add garlic. Ayan. Then we'll add half ng ating chopped onion. Chopped onion. Okay, half. Ito, matira pa ako. Ilalagay natin yan mamaya. Antayin natin maluto yung onion hanggang maging translucent siya. At this point, i-add naman natin ang ating this liver. This is also a chicken liver lang to. Pwede kayong gumamit ng pork liver. But sito ito malambot ang pagkakagayat din. Or ang pagkakagawa naman. Ito ang magiging binder natin. Sisig.
Then we'll add yung chicken natin. Yan. Let's add soy sauce. Ayan. Soy sauce. And a pinch of salt. Kunti lang. Baka mapaalat natin. Okay. Halo ulit. A dash of pepper. Bell pepper. Remaining onions natin. Okay. Mix again. Ang ating lemon or calamansi juice. But I'm using lemon juice. And wala akong calamansi dito. Then yung remaining nating butter kanina. Hindi ko nilagay. Iwan ako para sa aking final touch. Okay. We continue to mix. Hindi ko makip. Gusto lang natin na-infuse yung lasa ng bell pepper na nilagay natin together with lemon and butter at saka yung remaining onions kanina. And lastly, mga 1/4 teaspoon lang naman ng sugar. I-enhance lang niya. I-balance niya ang ating mga flavors dito. Almost done. Ga-add na rin tayo ng just a little oil and water. Oil and water. See guys, we're almost done. So, Tcharan! At ito na ang ating chicken sisig. Wala kasi akong sizzling plate, so gagamit lang ako ng aking Japanese omelette pan. Para na rin yung sizzling plate ko, diba? You'll crack an egg.
ibabaw. Here's our chicken sisig from the leftover inihaw natin kanina. From the Christmas handa natin na leftover o tira-tira. Ito siya. Pwede natin convert into chicken sisig. Okay, enjoy!